Hi guys, I'm Patrick B and this is fitterlist TV. Ngayon po guys, pag-uusapan po natin ay kung paano ba magbasa ng measuring tapes or sa Bisaya ay metrosan. Sa Hapon po, metrosan din siguro kasi metrosan. Hindi ko po alam anong tawag sa Hapon po ito. Basta sa English ay measuring tapes. Sa Bisaya ay metrosan. Guys, itong hawak ko po ay may 3.5 meters and 12 feet haba. Yan po guys. Itong metrosan na to ay may dalawang system of reading o unit. Ito pong nasa taas, ito po ay English system. Ito po sa baba ay metric system. Yung iba pong metrosan guys ay puro metric system lang. Kasi po ang metric system ay madaling basahin at madaling hatiin kaysa English system. Ito po hawak ko ay English system at metric system. Uunahin po natin guys ang metric system. I-zoom po natin guys para makita po natin ang mga numbers na maliliit at malalaki. Yung taas po yan po yung inches. Tsaka itong nasa baba, yan po ang metric system. Yan po, madali lang po matatandaan kung anong itsura ng metric system. Kasi maliliit na numbers. Ang metric system ay may klase na pagbasa. Ito ay millimeter, mm ang symbol, centimeter, cm ang symbol, meter, m ang symbol. Yan po ang sistema ng metric system. Paano nga po magbasa ng millimeter? Ganito po yun. Simulan po natin sa pagbasa. Ay ang column na yan ay 1 to 10 millimeters. Yan po. 15 mm, 20 mm, 30 mm, 41 mm, 59 mm, 100 millimeters, 200 millimeters, 300 millimeters. Ayan po, ganyan po pagbasa ng millimeter. Napakadaling basahin, di ba? Punta na lang po tayo sa centimeter. Yang numbers na yan sa baba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan po ang centimeter. Magsimula po tayo sa pagbasa. 1 centimeter, 2 centimeter, 3 centimeter, 5 centimeter, 8 centimeter, 10 centimeter, 20 centimeter, 30 centimeter, 80 centimeter, 100 centimeter. Yan po, ganyan po pagbasa ng centimeter. Kita niyo na po. Yan, dahil basahin po ng centimeter. Dito naman po tayo sa conversion factor. Ang 10 centimeter po, yan po, yan. 10 centimeter is 100 millimeter. Yan po. Dito na po tayo sa 1 centimeter. Yan po. Yan yung 1 centimeter is 10 millimeter. Okay? Yan po. Sa meter po, ganito po pagbasa. Magbilang lang po kayo ng 1 to 100. Yan. 100 centimeter. Yan. Ang 100 centimeter is 1 meter. Yan po.
Ganyan po pagbasa ng meter. Yan. Tapos, ang 2 meters po, ganyan po, bilang na po kayo ng 100 cm. Yan, 1 meter, bilang po kayo ng 200 cm. Yan. Yan. Yan po ang 2 meters. Yan po ang 2 meters. Yan. Tapos, dito na po tayo sa 3 meters. Yan. Yan po 3 meters. 300 cm. Okay. So guys, 1.5 meters po. Ganito po pagbasa. Bilang po kayo ng 100 cm, 150 cm. Yan. Yan po ang 1.5 meters. Yan. Ganyan po ang pagbasa ng 1.5 meters. Alright. Sa English system naman po tayo. Ito yung tape measure fraction. 1/16, 1/8, 1/4, 1/2. Ang English system ay may inches. Inch is singular, inches is plural. Tapos foot, feet. Ang foot po ay singular. Ang feet naman ay plural. Tapos po yard, yan. May English tip po tayo mga guys, or techniques. Yan po ang size of graduation, whole number, power of denominator. Yan po yung mga size of graduation mga kaibigan. May inch mark, half inch, quarter inch, 8 inch, 16 inch. Yan. Sa baba naman po, yan po yung whole number. Yan, 5, 6, 7. Yan po yung tinatawag nilang whole number. Ito naman po yung tape measure fraction o tinatawag nilang power of denominator. Kukuha po tayo ng papel, tapos bilugan natin, litingin natin pabilog. Isipin po natin to na isang pizza, tapos hahatiin natin sa 16. Nahatiin po natin at guhitan po natin ng 1 to 16. Yan. Simulan po natin sa pagbasa. 1/16, 2/16, 3/16, 4/16, 5/16, 6/16, 7/16, 8/16, 9/16, 10/16, 11/16, 12/16, 13/16, 14/16, 15/16, 16/16. 16/16 is 1 inch. Yan po guys. 16/16 is 1 inch. Tapos yan, yung hinatin natin pong pizza, susulat po natin yan sa 6/10 inch. Diyan po natin sulat yung mga numbers. Simulan na po natin sa pagbasa. 1/16, 2/16, 3/16, 4/16, 5/16, 6/16, 7/16, 8/16, 9/16, 10/16, 11/16, 12/16, 13/16, 14/16, 15/16, 16/16. Yan po ang 1 inch. 1 inch is 16/16. Dito naman po tayo sa 8 inch kung paano basahin. Yan po. Kuha naman po tayo ng papel. Isipin po natin na pizza to. Hinati po natin sa 8. Yan. Hitiin po natin sa 8. Sinulatan na po natin ng 1 to 8. Yan. Simulan po natin basahin. 1, 8, 2, 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6, 8, 7, 8, 8, 8. 8, 8 is 1 inch. Yung hinati po nating 8 pizza, yan po ay isusulat natin sa 8 inch. Simulan na po natin sa pagbasa. 1, 8, 2, 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6, 8, 7, 8, 8, 8. 8, 8 is 1 inch.
Sa 1/4 inch na naman po tayo. Kuha po tayong papel. Isipin po natin na pizza yan. Hatiin po natin sa 4. Yan. Hati po natin sa 4. At sinulat ko na po para madali. 1/4, 2/4, 3/4, 4/4. Yan. Ilalagay po natin yan sa 1/4 inch. Simulan na po natin sa pagbasa. 1/4, 2/4, 3/4, 4/4. 4/4 is 1 inch. 1 inch is 4/4. Okay? Sa 1/2 inch na naman po tayo, mga kaibigan. Kuha naman po tayo ng papel. Yan, hatiin po natin sa 2. Yan, tapos sulatan na po natin. 1/2, 2/2. 1/2, 2/2 is 1 inch. Yan. Yan po, isulat po natin yan sa 1/2 inch. Lalagay po natin yan. Simulan na po natin sa pagbasa. 1/2, 2/2. 2/2 is 1 inch. Ganyan po magbasa ng English system. Okay? Masasanay din po kayo pag palagi tayong humahawak o gumagamit ng metro. Basic lang po yan. Sa susunod ng episode ko, caliper naman po ang ating pag-uusapan. Paano nga babasahin ang foot? Ganito po. Bilang lang po tayo ng 1 to 12 inches. Yan. Yan po ay 1 foot. Ito naman po tayo sa feet. Paano nga babasahin ang feet? Yan. Bilang lang din po tayo ng 1 to 12. 1 foot. Yan. 1 feet yan. 1 foot. Foot is singular, feet is plural. Yan. 2 feet, 3 feet, 4 feet. Yan. 5 feet. Yan. Ganyan po magbasa ng feet. Okay. Napakadali po, di ba? Okay. Dito naman po tayo sa yard. Sa yard po tayo. Bilang lang po tayo ng 3 feet. 1 feet, 2 feet, 3 feet. Yan is 1 yard. Sa 2 yards naman po tayo. Kung paano babasahin, ganito po yun. Bilang lang po yun ng 6 na feet. 2 feet, 3 feet. Yan po. 3 feet is 1 yard. Yan. 5 feet. Ayan, 6 feet. 6 feet is 2 yard. Ayan po. Ganyan po pagbasa ng yards. Okay. Conversion factor po tayo sa 1 meter to inches. Ganito po. Paano po basahin? 1 meter is 100 centimeter. Yan. Ito po. Yan. Yan po yung 1 meter. Paano nga po basahin sa inches yan? Sa inches po is 39.37 inches. Yung 37, wala naman po sa diniscuss po natin yan. Paano nyo po makukuha yan? Ito po, bigyan ko po kayo ng techniques o tips. Yan. Kung may mga cellphone po kayo, mag-download po kayo ng apps sa Play Store ng Smart Ruler. Yan po. Yan po yung ginagamit ko pag wala po akong caliper. Diyan ko po siya kinakalibrate ng English system at metric system. Yan po. Yan, papakita ko po sa inyo kung paano gamitin ang Smart Ruler. Yan po ang Smart Ruler. Hindi ko po papakita sa inyo ng buo kasi baka ma-CPR ni Lolo. Yan. Ganito lang po. Ihap ko lang kasi CPR naman ni Lolo yan. Yan. Ganito po. Yan o. Dito tayo sa inches. Yan. 3/8, 1/2, 5/8, 3/4, 7/8, 1 inch. Yan, 1 inch po. Yan, mababasa pa niyan ang maliit sa 16th. Yan, yan, 31, 32.
Yan, parang caliper na, di ba? 31, 32, 29, 32, 23, 32, 21, 32. Diba ang galing? Galing mag-calibrate ng smart ruler. Yan. Yan po guys. Yan. Kita nyo? Oh, diba? Napakadaling gamitin pag meron kayong apps na ganyan. Hindi po kayo mahihirapan sa pagsukat. Lalong-lalo na dyan sa mga makakalimutin sa inches. Pag nakalimutan na nila, kuha lang kayo nyan sa cellphone nyo. Tapos yan, i-convert mo siya o i-calibrate yan. Makukuha mo na siya kagad. Yan. Napakadali. Oh. Yan. Kita mo? Oh, dito naman tayo sa lagpas ng 1 inch. Yan. 1 and 1/2. Yan. Oh, diba? Napakadali. Oh. Diba? 1 and 1532. Yan. 1 and 1332 inches. Napakadali. O, di ba? O, madali yan. Yan ang mga technique. Yan yung ginagamit kong mga apps sa cellphone ko. Yan ang pinaka-importante kong mga ginagamit dito sa barko. Kuha po tayo ng barya guys. Ilagay ko sa ibabaw ng cellphone ko. Sukatin po natin sa inches at metric. Paalala lang po guys, lagyan po natin ng screen protector ang ating cellphone para iwas gasgas. Alright, yan po. Sukatin na po natin guys. Yan po, ayan. 5/8 inch. 5/8 inch. Yan, 5/8 inch lang po guys. Yan. Sa 0.64 inch. Yan. Yan po. Yan po ang sukat ng barya. 5/8 inch. Yan. 0.63 inch. Yan. Tapos, i-convert na naman po natin sa metric. Yan. Pindutin lang po natin yan sa taas, guys. Yan. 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 O. Naging millimeter na po siya. Yan po ay 16.1 millimeter. O, diba? Yan. Yan po yung lumabas, guys. Diba? Galing. Yan po. Ganyan po ganda ang smart ruler. O. Balik lang po natin sa inches. Yan. 0.63 inches. Diba? Ang dali guys. Kaya sa baguhan dyan na gustong matutong magsukat ng English system, advice ko po sa inyo, mag-download po kayo ng smart ruler. Napakadaling basahin po niyan. Yan. Kuha naman po tayo ng susi. Ito po yung ating susukatin. Yan. Lapag po natin sa ating cellphone. Yan. Dahan-dahan. Kailangan po may screen protector po yung cellphone nyo para hindi magasgasan. Bantay lang po natin sa dulong-dulo para makuha po natin ang tamang sukat. Drag lang po natin ang guhit na mahaba na pula at makukuha na po natin ang tamang sukat. Sukat po niya ay 1 and 3/4 inches. Yan po ang sukat at haba ng susi. Calibrate po natin sa millimeter. Yan. Yan po ang lumabas, 44.3 millimeter. Po ang sukat niya. Sana naman po may natutunan kayo sa aking pagbablog ngayon. At kung may mali po ako, paki-comment lang po sa baba at ating ayusin. Pagpresensyahan mo na po, base lang po sa aking experience ang aking diniscuss ngayon. Sana po palagi po tayong magkita-kita muli sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. God bless.